Hello mga master, kumusta po kayo? Ngayon po ay share ko po sa inyo kung paano gumawa ng alternating operations of two motor pumps using timer. Ang gagawin po nating symbols ay IEC diagram. Ito po yung symbols na to ay ito po yung 3 position selector switch symbols. Ito po ay stop push button symbols, start push button. Ito po yung coil ng relay, coil ng timer 1, coil ng contactor 1, coil ng contactor 2, coil ng timer 2. Ito po yung normally open contact sa, ito po yung latching or holding contact ng relay. Ayan po. Ito pong sequence nya ay kapag pinipress po ang push button dito, start push button, mag-energize po ang relay. Tapos ang gagana po itong timer, at itong contactor 1 ay gagana po. Ngayon, example, kung ilang minutes or oras ang nakasetting sa timer siya. Example, ilagay na po natin ng 30 minutes. Mapalitan motor. Ang motor natin. After 30 minutes, itong contact ng timer na to ay mag-close at mag-open dito. Kaya mag-energize ang contactor 1 at mag-energize ang contactor 2 at mag-energize ang timer 2. After 30 minutes naman, kasi ito yan po ang settings ng timer natin, after 30 minutes ay biglang mag-open dito at babalik po ulit dito ang kanyang operations contactor ulit at may energize. Kaya yan po ang mayayari, nagsalitan po sila, salitan. Ngayon po ay ilalagay naman po natin dito sa naka-auto position siya. Kapag naka-auto position selector switch po tayo, hindi na po gagana itong push button na to kasi naka-diretso na po siya dito, naka-auto po siya. Kapag naka-auto, ganun din po ang kanyang operation. Ganun ang relay, timer 1, contactor 1. Yan po, after 30 minutes ay mag-energize po itong contactor 1 at ang contactor 2 ang mag-energize. Energize ang timer 2 at biglang mag-energize ang timer 1, tapos pabalik ulit sa energize. At ito naman po ang papalit, salitan ulit. Ganun po. Salamat sa panonood. Hanggang guys.